Radio Top 10 Countdown. Top 10 Countdown. It is useless to resist us. Counting down the 10 biggest hits of the week. Only here on Metro's number 1, 90.7 Love Radio. Hey, Metro Manila, give it a quick check. It is now exactly 48 minutes after 11 o'clock, and welcome back right here on Love Radio's Top 10 Countdown. And ladies and gentlemen, right about now, eto na po pinakahihintay na lahat. Of course, this is Love Radio Presents Mano a Mano interview at makakasama po tayo ngayon live na live in flesh. Ladies and gentlemen, without further ado, let's all welcome our guests. The one and only, nag-iisa, may hawak na pana. We got Cian Archer in the house. Welcome, bro. Ayan. Good morning. Welcome. Ayan. So, batiin mo muna yung mga kabisyo nating nakikinig sa atin ngayon. Hello sa mga listeners ngayon, Love Radio. Yung sinakyan kong Grab kanina, naka-Love Radio. Uy! Oh, basic na basic. Sana, sayang nakuha mo sana pangalan ni Manon Driver, nabati mo, ano? Well, anyway, first thing first. Gusto ko kagad malaman. Cian Archer. Bakit Cian Archer? Ano po? Sean Archer. Sean Archer. My bad. Tinangalan siya sa akin ng parents ko. Okay. Galing siya sa movie. Face Off. Okay, so Sean Archer. Yung pangalan ng bida doon sa movie na yun. Sino ba yun? Kasi sa Face Off, di ba yun yung movie ni Nicolas Cage saka ni John Travolta. Sino nga dyan si Sean Archer? Si John Travolta. Okay. Pero ang galing ni John Travolta, kontrabida. Okay, now let's talk about syempre paano ka pumasok sa mundo ng musika. Like nung bata ka pa, mahilig ka na talaga tumugtog, or kailan nag-start yung paghilig mo sa music? Ayun, nung bata pa lang po, mahilig na ako sa music pero nakikinig lang ako. Mm-hmm. So natuto lang ako mag-guitar around mga high school na ako. Okay. And then eventually na-realize ko na gusto kong gawin to habang buhay. Ayan, wow. Yun lang, alam mo, naalala ko dati yung teacher ko dati na sabi niya, naiinggit ako sa'yo kasi tinanong niya kasi ako kung anong gusto kong gawin. Yung parang sa'yo, 'di ba? Yun daw ang pinakamahirap ko minsan, malaman niyo kung anong purpose mo, 'di ba? Anong gusto mong gawin? Yung iba kasi naghahanap pa, naggugulo, pero kagaya sa'yo, alam mo yung gagawin mo, then go for it. Ako nung sinabi ko, gusto ko maging DJ eh. Ayun, yun nga nangyari. Ikaw gusto mo maging musikero, naging musikero ka. Ngayon, question is, sino sa family yung kumakanta o nag-influence sa'yo na tuloy-tuloy to? Mother and father, mahilig sila sa music. Pero yung papa ko po ang tumutugtog. Okay. Babanda. So, nagbabanda talaga si father. Okay. Ayan. Si mami naman, listener lang. Kinakantahan si father. Listener, okay. So lumaki ka na talagang musically inclined yung family. Usually, anong siguro gusto ko mangyari na sa'yo, sa mga nakikinig ngayon, ano yung genre ni Sean? Maingay, okay. So yung papa ko po, yung family na mahilig sa rock. Oh, so rock and roll. Hindi naman galing kay mami yung influence ng ingay, di ba? Hindi naman. Pero shout out sa lahat ng mga mami. Promise, maingay talaga. Hindi kasi mga pasaway din tayo. Sorry. Hindi, ganoon na lang, para naman for the love naman yan eh. Kaya nag-iingay yung mga nanay eh. So talagang yun yung tugtugan mo, talagang rock. Ayan, so when it comes to rock, local music scene natin, sino yung mga tinitingala mo, mga rock band o rock stars? Tingin mo na naging impluwensya mo sa music mo? I would say Sandwich. Sandwich, yes, ayan. Tapos kung ngayon naman po, mga ka-scene ko ngayon, One Click Street. Mm-hmm. Yan, let's go sa international. Blink-182. Uy! Green Day. Uy, galing. Oo, mga OGs yan eh. Okay. Ayan, naaabutan pa ng mga uncle yan eh. Yung Blink, ayan. Hardcore yan sa mga tugtugan. Well, definitely, magpe-play na kami ng mga Blink dito sa programa namin.
Now, let's talk about your songwriting. Marami kasing mga artist na kumakanta lang but having a hard time to write. Kasi yun talaga yung medyo isa sa mga pinakamahirap eh. So, kailan ka nagsimulang magsulat? Nung bandang nasa college na ako. Mhm. Kasi ang course ko po sa college is music. Okay. So, meron dun yung academic, kailangan namin magsulat. Alright. Then meron din yung side na for fun lang magsusulat. Okay. So, eventually, nagawa ko na magsulat for fun, for me. Mhm. And eventually, na-release ko na siya. Ayan, so talagang it's in you talaga. So kumbaga nakalinya talaga lahat. You love music, so yung naging course mo is about music at eto ka ngayon, a successful musician. Okay, now let's talk about dito sa naiintriga talaga ako sa song mo eh. Bakit sa dinami-dami ng title? Bakit patay? Bakit? Tungkol saan yung kwento? Tungkol saan yung kwento nitong So, pag narinig mo yung title, madami ding bakit patay. mhm. Yeah, exactly. Pero pag pinakinggan mo siya, yung lyrics kasi is, ako'y patay na patay sa'yo. I see. Sino ba nag-inspired sa'yo nito? Sige na. Umamin ka na. Patay ka ngayon. Patay ka ngayon. So, merong inspiration. Meron. Ayan. Pwede ba namin malaman? Wag muna. Ba! May tinatago! Next time. Next time, okay. Ayan. Well, so eventually, so the song is all about na patay ka sa tao. Ayan. Then, also, parang naisip ko na fun siya if yung iba-ibang lyrics niya is tungkol sa actual kamatayan. Okay. Paano ako namamatay? Tumitigil yung puso ko sa'yo, tumawag ka ng ambulansya, ganun. Wow! Stig! So, naiintriga tuloy ako sa awitan. Parang, actually, hindi ko pa pinakinggan kasi kagaya dito sa countdown, kaya hindi ko kinakausap muna yung mga guests ko dito, hindi ako masyado lumalabas. Kasi, pag ganito, pag nag-start na tayo ng kwentuhan, gusto ko raw siya. Yung hindi ko alam, even nga kung minsan hindi ako nagbabasa ng mga bio, gusto ko malaman na straight from the horse's mouth. So, yun yung paggawa mo ng mga lyrics, talagang ano yung estilo mo? Iba-iba, pero usually po, nag-iisip muna ako isang tema. Mhm. So yun, yung tema ko dito is tungkol sa patay, Uh-huh. kamatayan. Then from there, nagpo-flow na yung ideas. Basta kailangan may tema lagi. Now, how long na nagawa mo tong kanta? Kasi may mga na parang minutes lang. Meron din naman na nagsusulat na it takes them a month. Meron pa nga years eh. Sa'yo, gaano mo katagal or gaano kabilis mo nagawa tong kanta na to? I would say mabilis. Naisip ko yung hook na patay nung naliligo ako. Mhm. And then, kinabukasan, kinontinue ko na siya, tinapos ko na siya. Tapos, like, weeks after finishing touches. Mhm. Then, Alam niyo mga kabisyo, ikaw na nakikinig sa mga kotse ngayon, sa mga Grab. Ito yung nakakatuwa ko minsan sa mga talagang legit na mga musicians, ano. Yung melody, yung hook, yung tono, yung lyrics, pumapasok sa yung parang halimbawa naliligo ka, meron nga nakaupo ka sa inodoro. Yan nga, lagi kong kinikwento, meron akong kaibigan na 3:00 sa madaling araw, biglang nagising siya, naghanap ng ballpen at papel kasi 'di ba pag may yung time na yan, pag nawala yung melody, nawala mahirap na ibalik eh. totoo. Ayan. So, para sa iyo as experience mo sa songwriting, ano yung pinaka-craziest thing na biglang or situation na masasabi mo na biglang may pumasok sa iyo na idea na ginawa mo? I would say, isa na dun is yung sa Puyat. Yung isa kong kanta is Puyat. Okay. So, puyat na puyat Puyat ka na. ako nun. Obviously. Basic na basic Pero na ano matugtog. 1 a.m. yun. Oh. Tapos, gusto ko magsulat ng tungkol sa Puyat kasi gusto ko talagang matulog ng maaga na parang, ano kaya feeling maging morning person, ganun. So, hindi ko siya magawa. So, from 1 a.m., sulat ako. Kailangan magawan ko to. Natapos ko siya, mga 4 a.m. na. Okay. Tapos, pagod na ako. Now, balik tayo dun sa patay. So, basically, yung kwento, paano nagsimula yung kwento? Kasi di ba sa mga awitin may kwento, paano nagsimula yung kwento? Itong patay. Ano siya? Siyempre, buhay pa siya muna. Buhay pa siya. And then, nung una, ayaw niyang aminin na nahuhulog niya siya sa isang tao. Okay. Ayaw niya So, deny. deny mo. Alright. Denial. And then,
eventually pagdating sa chorus dun na ako'y patay na patay. So, Kilala ka na namin. So yun na nga. Okay, so well, I'll give you the opportunity to invite everyone, mga gusto mong pasalamatan. Of course, start tayo sa social media mo. For those who want to know you more. social media, Sean Archer sa Facebook, IG, YouTube. Alright. Okay. And of course, baka may mga gigs, shows. Wala pa. Ayan. Stay tuned to, stay tuned. Ito, kung halimbawa may lalapit sa'yo, may mag-message sa'yo, Sean, pwede ka ba naming kunin para sa aming 40 days? Ano pa 40 days, yung salamay. Bagay. 40 days, okay. Oo, 40 days, di ba? Lamay. O di kaya pasyam. Di ba? Gawa ka rin naman ganyan, pasyam. Pasyam naman. Oo. Di ba? Pwede. Ayan, okay. Sige bro, again, mga gusto mong pasalamatan yung mga taong tumulong sa'yo, mga taong naniwala sa'yo kasi I know, hindi naman madali yung pumasok sa ganitong industriya. May mga taong i-discourage ka, pero may mga tao din talaga. Sige, tuloy mo yan. Ano ba? Siyempre sa family ko, parents, grandparents. Mm-hmm. Sa mga kabanda ko, sa mga friends ko. Alright. Na ever since, kahit dati pa lang, yung tulungan pa din nila ako sa music ko. And then, Balcony Entertainment, Sony Music. Ayan. Okay. So, eto gusto kong marinig mismo yung patay na buhay sa harap ko. Pwede bang pasample? Ayan, Charm, makisuyo mo na. Ayan. Okay, so ladies and gentlemen, eto na. Maririnig natin ang patay na buhay dito sa 90.7 Love Radio. Of course, we got Sean Archer live in flesh dito po sa ating Love Radio Top 10 Countdown. Here we go. Ang sabi ko, hindi ka magugustuhan at mahuhulog ng agad-agad. Pero ba't pag nakikita ka, lumalabas sa aking kaluluwa? Ang sabi ko, hindi na magpapakatanga sa aking nararamdaman. Pero ba't pag nakikita ka, di ako makahinga, di na matiis, ako'y papanaw na. Ako'y patay na patay na patay sa'yo. Ako'y patay na patay na patay sa'yo. Ako'y patay na patay na patay sa'yo. Handa akong ialay sa'yo ang aking buhay. Thank you very much. Galing. Parang nabitin ako. Gusto kong marinig yung yung full version. Anyways, maraming salamat Sean for dropping by. And again, baka may gusto kong makasalamatan na nakalimutan mo. Wala na? Lahat ng friends ko, I love you all. Yeah. Thank you very much. At eto na sa mga kagaya ko na nag-aabang. Here we go. Live in flesh. Eto na the full version of Patay from Sia and Archer right here on Metro's #1 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic.